Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Langlansa ng tinabukas, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, Greens, Aquino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito rin milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Ito po sa simulan po natin. Second, Apple Rock para sa araw na ito na may draw number 3227. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Driver red. First winning number 13, 1-3. Ibabalik mo natin natin. Ang piling numero pa, masama sa dalawang pangkat. Driver red. Second winning number 6-0-6. At ating number combination para sa ating second round ay parang ito ay 13-06 sa order. Congratulations po sa lahat ng manalo. Sumuli si John Carolina sa PCSO. Tumurong sa pagtulong. Maraming salamat.
Official Luzon, Tarik 26, 2025, 5 p.m. and around 13 and 06, 13 and 06, and half of PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiti makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin, Lotto Green sa